Maghahanap po ako ng birth certificate ng anak ko. Kasi mag-i-enroll siya sa SPED. Dati regular school yung pinapasukan niya, kaso nirecommend ng doktor na ipasok siya sa SPED school. Hindi ka na, para makainom ka na ng gamot. Mata, may sakit ka? May lagnat. What? What? Paano yun? Biglaan? Kagabi pa daw. Ayos na nang higa mo, anak ko. Nainom mo na yung tubig. Upo na. Dito na ikaw. Ayan, nilalagnat ang aking batuts. Nilalagnat guys si John Bort. Dito ka na, anak ko. Dito ka na, tapay naman kita ng gamot. Tapos gusto kita paghilamusin para makaano yung yung init ng katawan mo. Ha, ka na. Pag nabasa ang katawan, basta bang lamig sa O, hindi na muna. Mag-inom ka muna ng gamot. Dali na. Dali ka na. Bakit kaya lalagnat-lagnat ka? Anong nakaraan may lagnat ka rin? basta ay hindi ka papawis. Bakit? Gano'n ka? Nagluto, mainit. Siya yung nagprito ng isda na inulam namin ngayong tanghali. Si Ate Diden. Ayan, maglaba sila. Diden, kumusta naman ang paglalaba? Kumusta naman ang pagiging labander? Kanto. Kantok. Ikaw, Ate Did, kumusta ang pagiging labandera? Siya bagong gising kaya siya hindi antukin. Maglaba hindi ba? Palaging nakaupo. Ayan si Mingming, umiinom sa drum. O, paano pa ako niyan magkuha dyan ng pangluto? Ininuman mo na yan. Mingming. Ha? Sige, inom ka. Ano? Nawala na yung uhaw mo? May isa pa. Talagang ginawa nyo ng baso yung drum, ha? Ano? Naiya na siya. La, baby ko. Nala. Ang bait-bait ang baby girl. May muta ang baby girl. May muta. Bukas paliguan ikaw ni mama. Ha? Paliguan kayo ni mama, ha? Hmm? May lagnat pa rin ang aking batuts. Kahapon nabanggit ko na nilalagnat siya. Baka lagnat laki yan. Ano? Nak? Lagnat laki. Sabi ng mga matatanda, lagnat laki. Baka maalis din naman. Wala naman siyang sipon. Wala namang ibang ano. Pero na-observe ko siya, baka tinignan ko kanina kung may rashes siya. Wala namang sipon. Kaya hindi ko alam kung anong dahilan ng paglalagnat niya. Galing na ikaw, ano? Kasi malapit na ikaw mag-school. 2 weeks na lang pasukan na nila. Kaya dapat mag-ipon na siya ng lakas. Nonoy? Ano, Nonoy? Pina-enroll siya ng ate niya nung isang araw nung naghanap ako ng birth certificate niya. Pina-enroll siya ng ate niya sa SPED school. Dito lang din malapit sa amin. Ayun, pawis ako kasi
Nagpakain ako ng mga manok namin tsaka ng aso pagkatapos ko kumain. Si ate din, nag-aano yan. Ayun si ate din. Tago sa kortina. May tutupiin kaming kumot sa mesa. Tara, tulungan kita. Mabigat kasi kaya kailangan ko siya tulungan magbuhat. I remember when I saw your face from afar. In an instant, I was changed. You with your friends, but I was taken. I embarrassed myself, but couldn't wait. And I smile when I think of the day I asked you a question in a public place. Loving you was the best choice I never made. 'Cause every day I wanna be better. I wanna give what you So ayan, konti na lang yung aming give. isasampay. Yung mga My world, maliliit na lang, you're yung the underwear, yun na lang yung natira sa isasampay. Ayan, madami-dami din yan. Nilabhan namin kanina. Sobrang init. Kaya sa labas na lang kami nagsampay para hindi na magamit ang hangir. So, sampayan na lang na lubid. Yung iba niyan alambre. Para hindi na pa mag-isa-isa maghangir. Sabi alas 3 ko unin eh. Ayan, busy ang tatay namin. Ayan, kinuha namin mga sampay namin dahil umulan. Ayan na. Umulan siya. Hi, Bill. Wala na ikaw lagnat. Ano nangyari sa mo? Kaya balulugod nito. Lagnat pa ikaw, baby ko. Ha? Pinanom kita gamot kanina, ano? Ano? Mga 6 ano ka, mainit ka pa rin. Pero hindi na masyado. Mainit. Okay. Hindi mo naman ako yung sa kamay ko. May sinit ka pa rin. Pero kasi kakainom mo lang ng gamot. Mamaya na naman yan. Mainit ka na naman. Pero sana hindi na, ano?